Yes sir, good morning. Right. So today babiyahe tayo ng Pusurubio, Pangasinan. So meron tayong dalang generator. So dito natin matitest ang ating TMX Alpha kung kaya nga ba. Actually hindi ko alam kung gaano kabigat itong dala ko, pero super naman. Hindi naman hirap yung motor. So dating gawi, bibidyo natin yung ating customer. O magde-demo tayo sa kanila kung paano paanda rin ng generator. So sa lahat na nawawala ng pag-asa dyan, guys, wag na wag kayong susuko. Gaano man kahirap, patuloy lang tayo sa pangarap. Huwag nyo sanang kalimutan magdasal. Pag nahihirapan kayo sa mga nangyayari, tiwala lang tayo, no? Kung ano nga ba yung mga dapat nating pagdaanan. Kaya walang bibitaw. So mamaya uli. So andito na tayo sa Maldan. Next tayo sa Nasinto. So yun na nga, no? Dito na tayo sa Nasinto. Ay, parang Eugene, mukhang hindi natin kayang bilisan ito. Naiiwan yung preno. Mahirap pag bibilisan ko, baka hindi kumagat at mabangga pa tayo, no? So dalawang beses nga pala tayong babalik ng Pusurubio. Ay hindi, season pala yung isa. Well, hopefully matapos ko kaagad ito para makabalik na tayo kaagad. So gusto ko sanang umakyat ng Rosario. So makikita natin mamaya kung paano ang sitwasyon, kung may quick nga ba paglalagpas ka ng boundary ng Pangasinan. Alright, so mamaya uli. Update lang, dahil hindi tayo pwedeng magmabilis. So ingat. Alright, so nandito tayo sa may lubong sa Nasinto, Pangasinan. So huminto lang ako dahil medyo lubak-lubak yung mga kalsada. Medyo mahirap dahil magaan tayo. So mas mabigat yung dala natin dahil generator siya. So para akong umaangat, kaya kailangan natin magdahan-dahan. Hey, shoutout sa mga tagalubong. Shoutout kay Ate Grace. Ay, malayo-layo, pero okay lang yan. Problema ko yung kalsada, hindi pa ata ito naayos mula noon. So medyo nakakatakot siyang ibira dahil naiipit yung preno. I mean naiiwan. Yan. Hindi tayo pwedeng tumutok. Okay lang kung maganda yung kalsada. Yan. So update ko kayo sa Pusurubio. Let's go. Woohoo. Oho. Okay ninam. Yan, napakasariwa dito guys. Pero kailangan ko i-save tong battery dahil dalawa pa yung pupuntahan natin. Isang Pusurubio tapos isang Season. So kita-kits mamaya.
Alright guys, so andito na tayo sa may Pusurubio. At hinahanap ko na lang yung Sunshine Village. Oh, puro lubak yung nadaanan natin. Ayun na nga. Oh, shit. Paano kaya tayo papasok dyan? Mukhang mahigpit. Sana may guard. Oy, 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 oy. Yan, Sunshine Village Subdivision. Sir? Sir, pwede po kay Sara Candanilla? Sara Candanilla? Generator, sir? Oh yeah. Saan po ba yung pangalawang kanto na ano, sir? Sir, tinawagan nyo na dyan. Hindi po. Bali, i-deliver na lang daw po. Message nyo para sigurado po nandyan. Pero kaya minsan ko ni Puro babae daw po yun nandyan, sir eh. Puntanilla, Hindi oh, Candanilla. Candanilla. Yes, sir. Ay yung mga pamangkin. Yes sir, yung mga Saan ho ba, ano yung ano nila dito, sir? Yung pangalawa? duplex. Ay, itong pangalawa? Dulo. Dulo, kanan tayo. Sige, sir, thank you. Tanongin mo na rin kung may tambay doon kung saan yung bahay. Sir. Thank you. Ba dyan, may stress, nilagay. Wait lang, sir. Wala, sir eh. Pangalawang kanto, sabi lang. Pangalawang kanto. Tapos pang 7 bahay sa left side. Pangalawang kanto ni 1, 2, di doon sa ano. Sa dulo. Hindi, yung ano yan. Sana Crystal Street. Ay, sige, sir. Pangalawang kanto, di ba? Oo. 1, 2. Ay, bali 3. Ay, shit. Pangatlo yung pan doon sa dulo. Ay, 3 pala. Kala ko 2 lang. Sir? Makina. Oo, sir. Kaya hindi ako makababa dahil mabigat. Hindi kaya ng motor. Sige, sir. Thank you. Ang dulo. Right. Shit. Pwede magtanong? May kilala po kayong Candanilla dito? Candanilla. Ang binigay po kasing address sa akin ay sa crossing, pangalawang kanto, pang 7 bahay, left side. Baka dito ano? Nakatanong na lang kung dyan sa Ay, ang tatlong ano? Ang pangalan ulit, Sarah? Sara po. Baka dyan po sa Korea. Sige po. Sige po. Thank you. A few moments later. Jen, baby! Dito na tayo season! Let's go season! So, konti na lang, no? Konti na lang at Baguio na. Wait lang. Kailangan ko magtanong dahil hindi ko alam yung aking hinahanap. Hindi ma-search ni Google. Gulo. Ha, Google? Gago! Alright, so double check lang tayo. Kamali ata ako ng bilang kanina. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Alright. Woo. Kala ko kulang. Shit. Oh, meron pa tayong isa pa tayo. So another 10,500 siguro yun. So sayang, kaya balik tayo ng Dagupan, tapos season ulit tayo. Okay? Alrighty! Alright, so dito na tayo sa Dagupan at inimit na natin si Sir Eugene natin, no? Para sa ating pangalawang ayuda. Alright. So babalik tayo ng season para sa pangalawa. Yan, so kailangan natin magmadali para kahit pa paano maaga tayong makauwi. Yan, so sayang din kasi yan, so tignan natin ang reaction niya pag nakita yung naka-record tayo. Yan, so actually bilib ako dito sa taong ito eh, sobrang madiskarte. At syempre hindi siya nakakalimot, no? Yeah, yung pa naman. Alright, take 2. Okay lang. Woo! Ayun na siya pala. Makasabi na Eh, kaya na. Mabegla ba di manad? Lubong. Sige na. Kin, lubak-lubak. Sige, di man siya. Gratis to. Pero lang kami kita. Diwan ka naman dito. Balikin siya, oh. Double. Duga. Baka wala ka ba man i-shout out? Ay, naka-vlog kayo. Yo, what's up? Hey, ginabi na tayo mga tol. Ay. Ginabi na tayo sa pangalawa nating ayuda. Kita nyo naman yung tanawin, guys. Napakaganda. Nakaka-relax. Iyan, oh. So kanina medyo malabo yan. So ngayong maggagabi na doon siya lumabas. So ihahatid na natin tong pangalawang order dito sa Season, Pangasinan. So hindi ko na nakita yung oras dahil mamadali na rin tayo. At tuloy-tuloy ang ulan kanina. So namamagana yung kamay ko. Basahan na rin yung paa ko. So hindi na tayo makakaikot ng Rosario dahil mahigpit pagdating sa mga motor. Piliin na lang natin bumalik
So hindi ko alam kung mag-o-ordaneta ako or balik tayo ng Pusurubio at lalabas tayo ng San Jacinto. Well, sana hindi na umulan pabalik. Yan, sumalapit na tayo dahil dito lang kami magkikita sa 7-Eleven dahil may work din si Sir. So medyo problema lang, hindi natin masyadong ma-edit yung GoPro natin, no, dahil cellphone lang yung gamit ko. So hindi ko mailabas yung natural. O sana dito siya. Paano kaya to? Yan. O hintayin na lang natin si Sir. Yeah. Okay, so dito na natin tatapusin ang ating buong araw na biyahe. At basang-basa na ako. Actually yung pa ako pala. So gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng sumusuporta ng ating channel. So maraming salamat sa inyo at hindi nyo ako iniiwan. So laging tandaan, ride safe always. Babush. See you in the next one.